So hello, welcome back to my channel, wabafett vlog. Ako nga pala si Jiro, maganda ko pang 3 meters. Pwede matigan, pero wag mo nang titigan. For today's video, we will be joining one of my friend na mag-gym. Tapos mag-umpisa na rin mag-workout mga ka-chair. So, let's go! So, sasabihan natin yung siwalay ng cardio. Ikiman, creators. Balik ako din. Sobrang pawis ko na. Sakit sa katawan pala itong mag-gym pag first time mo. Ay. So, kaya muna ako. Ito muna si Wari sa loob. So ngayon, move bike tayo.
mag-gym dyan, punta kayo lang dito sa Buddha Annex. Dito lang along Ramos West. Diba? So dito lang sa Lingen, Pangasinan. Nandyan si